Palang araw po sa inyo lahat. Ang ituturo ko po ay napaka-importante po ito sa inyo. Sa mga taong di po nakakalimut mag-like and share at mag-follow po, tatanay ko po napakalaking utang sa inyo lahat. Aking babagay po ay napaka-importante po ito kung halimbawa po ay may magtangka sa inyo, kasamaan o ginagawa kayo ng di maganda. Ito ay pambalik sa kanilang mga ginagawang masamang kasamaan po. Kaya kunin nyo na po itong orasyon po at isulat nyo po sa libreta para hindi nyo malimutan po. Ang gawin nyo po kung hindi nyo maintindihan po, i-screenshot nyo po tapos kopyahin nyo po agad po. Napaka-importante po itong mga binabagyo po dito sa Iwagan ng Pangasinan. Sana po kunin nyo po ito, magagamit nyo po ito. Orasyon sumbalik sa umatake sa iyo. Dasalin sa sarili ng 3 beses po. Tapos ipon nyo sa inyong dibdib. Salin nyo po ng 3 beses po at ihipon nyo sa dibdib. Narito po ang orasyon po. Durom sum. Durom sum. Durom sum. Madali nyo pong i-memorize po ito. Maraming salamat po.